Buksan lang natin ang Canva account, then click Create Design for Custom Size. Maaari mong gamitin ang A4 size ng papel. I-click ang A4 size at bago ka gumawa ng kahit ano, i-click ang file sa kaliwang bahagi at pindutin ang settings. Saka pindutin ang margin para alam mo kung hanggang saan lang dapat ang mga ginagawa mo. Kapag visible na ang margin sa papel, maaari mo nang simulan ang iyong gagawin na digital product. Ang sample ng digital product natin ngayon ay ang usong tracing pad or busy book ng mga kids. Mag-start muna tayo sa paggawa ng mga linya. I-click ang elements sa kaliwang bahagi ng monitor mo, then pwede mong i-type ang lines. Magpapakita dyan ng mga linya. Pumili ka ng ordinary straight line. Pwede naman kasi edit yan later. Kapag lumabas na yung isang line sa paper mo, i-copy-paste or duplicate mo lang yung line hanggang sa maging 3. Kung gusto mo na ang mga linyang ito ay blue at red ang kulay, i-click mo lang ang linya, saka pumunta ka sa itaas sa bahagi ng Canva at i-click ang box na yon. Kapag okay na sa'yo ang kulay ng linya, i-click o i-drag lang ang mouse sa 3 linyang yan, saka i-click ang 3 tuldok. Then piliin ang space evenly at i-click ang tidy up. I-group mo na rin ang mga linya. Iset mo na lang ang mga linya depende sa laki ng font na gagamitin mo. Ngayon ay mag-insert na tayo ng letter. Pumunta ka ulit sa kaliwang bahagi at i-click ang text para magdagdag ng text box. Ang sample natin ay letter A. Ngayon, pipili ka na ng font. Ang ginagamit ko ay KG Primary Dots. Ito na nga yung sample natin. Kapag hindi ka satisfied sa kapal ng linya mo, pwede mo pa yung i-edit. I-click mo lang yung mismong linya. Kung gusto mo rin gumamit ang broken lines, i-click mo lang ulit yung line na gusto mong i-edit. Saka pumunta ka ulit sa itaas sa bahagi at i-click ang maraming lines, then pumili ka ng gusto mo. I-repeat mo lang ang proseso. Naglalagay din ako ng border. Shapes lang ang gamit ko sa kaliwang bahagi ulit sa elements. I-click mo lang ang square, saka i-edit ang border. Ang kulay ng square baguhin mo rin sa white. Ayan, ganun kadali maglagay ng border. Tapos, para gumanda yung tracing book mo, ayusin mo na lang ang layout. Pwede ka mag-add ng picture, basta siguraduhin mo lang na libre ang iyong gagamitin. Yan ang ating sample na finished product. Tandaan, pwede mo ito gawin kahit gamit ang iyong cellphone. Sana ay minatutunan kayo. Maraming salamat!